Hi guys! So what I have here is the new Samsung Smart Monitor. Okay, so ano ba tong Smart Monitor? This is not an ordinary monitor. Okay, so the model that I got here is M5. So yung M5 may dalawang flavor yan. M5 27-inch and M5 32-inch. Tapos meron pang M7, yung higher version, na 32-inch yon pero may 4K. So, mataas yung quality. Okay? So, kung bibili kayo ng monitor, especially do sa mga nag-online class, okay? O kaya nag-work from home, I would advise na ang kunin yung monitor ngayon is yung smart monitor. Take note, Samsung ha, kasi I believe yung ibang brand wala pa nung capabilities nung smart monitor. Mamaya i-discuss ko bakit siya tinawag na smart monitor. Okay, kasi konti na lang yung difference kung bibili ka nung, for example, Samsung na monitor, pero yung standard monitor lang ng Samsung, meron ako dito, Samsung, standard monitor, wala siyang smart capability. Okay? So, ano ba yung smart capabilities na yon? Number one, dito sa monitor, built-in yung YouTube. Built-in yung Netflix. Okay? So, may remote control. So, para siyang smart TV, pero monitor siya, hindi siya TV. Wala siyang saksakan ng TV dito o antena. So, monitor lang siya. Okay? Ano pa? Meron siyang built-in Microsoft Office. Okay? So, doon sa mga nag-work from home, so, pwede kayong mag-login sa Microsoft Office nyo dito, directly sa monitor, without using any PC. And yung isang pinakagusto ko, kung meron kang Samsung phone, Samsung, o kahit iPhone, pero mas maganda kung Samsung kasi Samsung to eh. Okay? Yung wireless DeX. Kung familiar kayo sa DeX, yung desktop version ng phone ng Samsung, pwede mo tong i-connect, di ba, yung USB Type-C. Pero with this smart monitor, ko-connect siya wireless. So magkakaroon ka ng desktop experience mo dito sa monitor through your phone. Okay? So ko-connect yung phone mo, magagamit mo na. Kabitan mo na lang ng mouse and keyboard. Okay? So, yun. Yun ang titignan natin ngayon. Unbox natin. Tara. Okay. So, ito na siya. Yung Samsung Smart Monitor M5 27-inch. Okay? So, let's unbox. Yan na, may DeX siya. Samsung DeX. Okay, tada. Unbox. Hirap niyang i-unbox. Dapat mabilis na ito i-unbox. Yun. Yun. Ay, Diyos niyo. Sorry, baliktad. Dito pala. Teka lang ha. Pasensya na guys ha. Bagong-bago kasi siya. Yan. Okay. Okay. Yan. Yan. Tadaan. So, ito siya guys. So, what we have here, quick setup. Okay? Then ito. Power cord. Okay? So, dyan ka muna. HDMI. May kasama siyang HDMI guys. And remote. Ito sabi ko remote. Pero hindi siya TV ha. Monitor siya. So, sa remote, meron tayong Netflix, Amazon, World Wide Web. Magbabrowse ka ng web. And then, wala siyang YouTube dito. Pero, wala siyang YouTube. Pero may YouTube siya na app built-in. Okay? Tapos, ano tong microphone na to? So, yung Samsung built-in to sa Bixby. So, di ba may voice command si Samsung? So, ito yon. Okay? Yan ka muna. Yan ka muna. Ano to? Ito yung, dock niya. Okay? So, ito. Yung dock.
Yan, isi-set up ko to mamaya. Diyan ka muna. And tignan na natin yung pinaka inaabangan natin na monitor. Okay? Wow. Wow, wow, wow. Ingat, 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 ingat. Siya dyan. Ito siya, guys. Ayan, guys. Kita nyo, may USB. Pwedeng kabitan niya ng Bluetooth, no? Yung sa keyboard and mouse. Then, meron siyang power. Tapos, may dalawang HDMI. Yan. HDMI, power, and then may USB. 2 USB. Okay, dun sa M7, meron siyang USB Type-C. Yun lang, wala siyang ano dito kabitan ng TV antenna, wala. So, eto. Ganito siya kalaki, guys. 27-inch mo. Yan. Okay? Yan siya, Samsung. Yan. Okay, guys. Sige, yun lang. Isi-set up ko, tapos gagawa ko ng demo. Paano yung mga feature ng Smart TV dito. Okay, bye-bye.